Hello guys, welcome back to my channel. May pupuntahan kaming Lugawan daw. Sabi nila masarap daw yung lugaw doon, kaya dadayuin namin. Tingnan natin kung tagang masarap. Maganda daw rin yung ambience ng Lugawan. Maganda daw yung lugar. Tara guys, samahan nyo kami. Puntahan natin. And 1, 2, 3. Ay na yung kawan yung nakita ko yan. Masit-masit muna kayo sa dadaanan namin kasi lalaki
guys, dito na tayo. Pasok na tayo dun. Tikman natin kung masarap talaga yung lugaw nila. Pinagmamalaki kasi ito nila. Marami daw dumadayo dito. Ayan. Sarap nga. Tikman natin ito. Bye bye. Saan si ate? Medyo lock mo dyan ha. Ayan, pasok na tayo dito sa lugawan. Yan. Sige, order na kayo. Sa Jomar. Anong order eh? Kayo. Kasi yung mga bata. Yung guys, so ito yung mga panindan nila. Sabi kasi nito, ito nagturo sa amin, masarap daw yung lugawan dito. Diba? Totoo tayo, masarap yung lugawan te. Masarap ba yung lugaw niya? Opo. Yan. Papakita natin sa ano kung gaano kasarap yung lugaw nila. Ilang lugaw ba? Ay ako hindi kakain, kayo lang. Yung kain? Galing lang namin sa Tito Rins. Apat ni ate. Yung kasama nyo? Ha? Yung lang yung sinama. Galing lang namin sa Tito Rins, tapos galing kami sa Punos din eh. Apat na lugaw din. Ito yung lugar nila. Yung guys, kumakain na sila. Huwag kayo magtaka dyan, guys, na wala ako dyan kasi busog pa ako. Kaya galing lang kasi namin, kaya galing ko lang sa Tito Rins. Doon ako kumain. Saan kayo nagpunta kanina? Galing kami ng Landbang. Saan? Landbang. Maria? Yan. Ganyan po guys, ang pagbalat ng itlog. Ayan. Tutorial tayo ngayon. Thousand nga tayo naipon na Yan. stock. Ano eh? Tapos subo mo. Isang araw. Isang subo Ano na. masasabi mo? Paano pa magbalat ng itlog? Ipaliwanag mo. Libreng lugaw. Sa usapan 5 itlog, tapos isa lang yung pinta sa akin. Guys, huwag ka na magtaka kasi ng 5. Dadalawa lang mga itlog mo. Expected ko 5 itlog, tapos isa lang pala. Guys, ito ngayon, hatulan na kung masarap ba talaga yung lugaw.
Yes, masarap. Ikaw, anong masasabi mo sa lugaw? Sarap. Sarap. Masarap pa sa luwa. Ikaw, ano? Mas masarap maging sinigang. Alin ba guys, alin ba yung mas masarap? Yung lugaw o yung jowa mo? Masarap Yung lugaw. Yung lugaw. Alam nyo na mga girls ha. Wag nyo na hari mag-date pa kayo dito kasi pagpapalit kayo sa lugaw. Ano masasabi mo? Masarap. Alin ba hindi mo ba natitikman masarap? Oo. Gulam mo yata. Mahal niya siya. Sarap na nakakain na ako. Kakain ka na. Oo. So, ano sasabihin mo ngayon? Promote yun ang channel mo. Ha? Promote yun ang channel mo. Yaka. Paano dadami yung subscriber mo kung hindi mo promote yung channel mo? Ano naman? Wala ka na, Josh, no? Pare ko. Yes. Just magagat ka niyan. Pare ko. Pare Jess. Ano masasabi mo sa lugaw? Masarap. Sa soft drinks? Sarap din. Sige, promote mo na yung channel mo. Ano channel mo? Jay Sirik. Aurelia. Yan. Subscribe na kamo kayo. Subscribe din niya ako kapag hindi din niya ako subscribe. Huwag sarado ka sa akin. Sabay. Ikaw, Mr. Ano nga bang pangalan mo? No name. Magtanggal ka kasi ng mask. No name. Ang cute. Sinong bibili ng pusa? Anong masasabi mo sa lugaw? Parang sarap talaga. Tama naman guys. Kahit ang pagkain guys, pag ito lang, pack lang to, ito yung katotohanan. Trivia. Pag ang pagkain guys, libre, kahit anong lasa, masarap. Up. O ikaw, anong masasabi mo? Ate. Okay lang. Busog na ako. Ate. Meron ka bang gusto Ayaw mo? i-promote? Ayaw mo? Wala na. Anong YouTube channel mo?
Subscribe nyo, Ana Marie de la Cruz. Yan. Oh, subscribe na rin guys ha. Ow. Oh, ikaw. Ano masasabi mo sa kulay purple na ano? Oh. Itlog ka na ba? May itlog. Oh, anong sasabihin mo? Anong ipopromote mo? Anong sasubscribe sa'yo? Ba, ito ah. Wala. Anong TikTok mo? Ang TikTok. Do you have a TikTok account? YT account? Cute, cute. It's time to promote your channel. So, subscribe nyo siya guys. Lara J. Horilla, YouTube channel niya. TikTok Link mo. in the description. TikTok mo is Lara. LJ Lara Aurelia. LJ Lara Horilla. Chicken mo! Yung TikTok niya. Meron din akong TikTok doon guys kanina. Panoorin nyo. What? Sa TikTok ko? Meron pang isa, yung Lara J. Aurelia. Yan. Meron pa daw. Dalaw daw yung TikTok niya guys. Panoorin nyo. Ah! Ah! pang guys. Ito pang hanggang dito na lang po. Bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!